Hello guys, hello Pilipinas. Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padawan. Nakituloy tayo sa ating pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Mayo 2 hanggang 4, 2022. Dito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Meron po tayong low pressure area, medyo mahina naman po ito, C90W na nag-develop nung weekend. Dito po ay malapit na po sa may southern coastal areas ng Mindanao. Ito po ay nasa less than 35% o lower chances po na magiging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. So wala to yung dapat ikabahala dito. Ang kanyang trough po, yung kanyang extension ay magbibigay lamang po ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Mindanao. So mag-ingat po sa mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag may malalakas na ulan dala nitong trough nitong si LPA 90W. Ito po ay nasa distansyang 232 kilometro sa may timog silangan po ng Mati City, Davao Oriental. At gaya ng sinabi natin, hindi po ito magiging bagyo. Okay? Inaasahan po itong malulusaw sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Samantala, dito sa Kabikulan, meron po tayong mahinang warm easterlies o hanging silanganin. Nagbibigay po ito ng mainit na panahon. At may mga chances din ng mga isolated thunderstorms pero medyo mababa na yun ang chances nito. Okay? So, wala masyado yan, mga ulan. Ang medyo magbibigay rin mga pag-ulan ay dito po sa may Hilagang Luzon, mga local convection, local thunderstorms sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Region. At maging mas malakas po ang mga ulan dito po sa may Batanes, Babueng Cubao Islands, Ilocos Norte dahil po sa isang hindi kumikilos na frontal system. Ito po yung tinatawag nating stationary front. So, nagbibigay po dito ng konting hangin mula sa hilagang silangan at mga pagkulog, pagkidlat. Okay? Gayon din po mga malalakas na ulan dito sa bahagi po ng Batanes, Babueng Cubao Islands. So, mag-stay po ito within the next 24 to 48 hours. So, mag-ingat po kayo sa mga possible na mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa dito sa may extreme northern Luzon. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na LPA. May surface trough, ITCZ lamang po at medyo malabo magkakaroon ng tropical cyclone formation o low pressure areas sa loob ng 5 hanggang 10 araw base po sa mga reliable computer models. Ito po yung fast animation. So, nakita po natin ang mga pulsating po, yung mga paglakas at paghina. Itong mga thunderstorms sa may malaking bahagi po ng Mindanao dahil po sa shallow LPA. At dito na po sa may dulong Hilagang Luzon, mga thunderstorms dulot naman po ng frontal system. Ito naman po yung zoom in satellite animation mula alas 4 na yung hapon hanggang alas 7 na yung gabi. At nakita po natin, may mga thunderstorms po ang nagaganap po dito sa may Mindanao at sa may Hilagang Luzon dahil po nitong mga dalawang weather systems na binanggit na natin. Samantala, ito po yung ating rain forecast mula sa European model, courtesy of windy.com for the next 3 days hanggang Huwebes. Bukas ng hapon, Martes, inaasahan pa rin po may mga thunderstorms magaganap po dito sa may Mindanao at dito rin po sa may Bohol at ibang portion po ng Southern Central Visayas at dito rin po sa may Northern Luzon, lalong-lalo na po sa may Cordillera Region, Ilocos Region, at Cagayan Valley. At dito rin po sa may Batanes, Babueng Cubao Islands dahil nga sa frontal system. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po mga thunderstorms sa may Hilagang Luzon. At medyo mag-extend po dito sa may area po ng Benguet at ibang portion po ng Pangasinan at Tarlac. At dito rin po sa may ibang portions ng Visayas, mag-spread na po ang mga ulap ng dating remnants po nitong posibleng remnants, itong si 90W, LPA 90W, pero magbibigay po rin po itong mga ulan sa may area po ng Mindanao. Samantala, ang Kabikulan at Eastern Visayas ay medyo mas mababa po ang tsansa ng mga ulan sa loob ng Martes ng hapon hanggang Miyerkules ng hapon. So, hapon-hapon po ang mga inaasahan thunderstorms. Subalit pag umaga, talaga mainit po sa buong parte po ng ating bansa except for Mindanao and sa dulong Hilagang Luzon dahil nga po sa frontal system at yung mahinang area of low pressure.
At sa Thursday ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa Mindanao. Mag-extend na po yan sa Palawan, sa may Sulu Archipelago at Western Visayas dahil po sa pag-disperse po ng mga kaulapan o yung trough nitong si LPA 90W na inaasahan pong malulusaw pagdating po ng araw ng Huwebes. At dito rin po sa may Hilagang Luzon, sa may Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Region ay inaasahan rin po dyan mga thunderstorms, dulot po ng mga local convection at pag-interact ng isang stationary front o frontal system na halos hindi kumikilos dito po sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands. So possibility ng kanyang extension o yung tail end, yung tawag nating shear line, ay magbibigay pa rin mga ulan dito sa may dulong Hilagang Luzon. Ang Kabikulan at Visayas ay medyo unti-unting umakyat ang chance ng mga ulan pagdating ng Huwebes ng hapon, pero maliit pa rin po ang coverage nito. Baka hindi umulan sa Naga at sa ibang areas walang ulan, but inaasahan pa rin po may mga isolated ones na pwede mangyari. So, bali hit or miss na lang po itong mga thunderstorms na ito dahil medyo napakaliit po ang coverage nila. Okay, so yan po ang ating latest at ito yung rainfall accumulation forecast hanggang Huwebes. So inaasahan po natin ang bulk ng mga ulan ay nakatutok po dito sa may Mindanao dahil po sa trough o extension ni LPA 90W. At dito naman po sa may bahagi po ng Northern Luzon, o sa may Hilagang Luzon, sa may Cordillera at Ilocos regions ay magkakaroon din po dyan mga thunderstorms dahil po sa local convection at pag-interact ditong frontal system dito po sa may bahagi po ng Batanes, Babuyan Cubao Islands. So nandyan po ang bulk ng mga ulan while the rest of the country will be more on the dry side. Okay? At ito naman po ang wind forecast at pressure forecast mula sa European model sa loob ng 3 araw hanggang Huwebes. So nakita po natin na yon, yung mahinang LPA 90W. Pagdating po ng Huwebes ng Martes ng hapon, inaasahan pong malulusaw na po yung LPA. Nandiyan pa rin siya, but nagsusurvive na naman po siya. Shallow na lang po ang tawag dito. Medyo mababaw at nagbibigay pa rin po ng mga trough na may kasamang mga thunderstorms sa Mindanao. Dito naman po sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands, dulong Hilagang Luzon, nandiyan pa rin po yung epekto ng frontal system. At sa Miyerkules ng hapon ay inaasahan pong babalik mabahagya ang hanging silanganin sa may Bicol, Visayas hanggang sa may Northern Palawan. Subalit po ay hindi pa rin ito masyado magbibigay ng mga pag-ulan except for Central at Western Visayas at dito rin po sa Mindanao dahil po sa surface trough na dati na lamang po itong parte ng LPA na si 90W. At nandyan pa rin yung frontal system sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands. Magbibigay po ng mahangin na panahon na may mga kasama po mga thunderstorms. At sa Huwebes ng hapon, medyo hina na po yung frontal system dito sa may dulong Hilagang Luzon. Nandyan pa rin po yung hanging silanganin sa may Kabisayaan, Palawan, Sulu Archipelago at Bicol Region na posible rin mag-penetrate dito sa Calabarzon at Metro Manila. Samantala po may mga ulan pa rin po dito. Possible po na trough nitong dating 90W sa malaking bahagi po ng Mindanao. So there you go. Yan po ang ating latest na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Miyerkules para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click lang nyo ang subscribe button sa may baba ng ating video. Okay? At click lang niyo notification bell as well para updated po kayo sa mga upcoming weather system sa ating bansa. At kung meron tayong new videos ay alam niyo na latest po ang nilalabas natin. Again, ito si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, be #TyphoonWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.